kababayan ko dyan, magandang araw po sa inyong lahat, lalo na po yung mga OFW natin dyan. Magandang araw po sa inyong lahat. Guys, bibigyan po natin ang reaksyon yung mga dinahilan ni PBM every time may bagyong dumating dito sa Pilipinas. Pero bago ang lahat, sa mga hindi pa nakasubscribe, please makikisuyo po ako, pakisubscribe po sa channel ko. Alright, panoorin muna natin ang video bago tayo magbigay ng reaction. Okay, intro muna. 1, 2, 3. Venezuela has the usual problem. Talagang basic yan eh. Lagi na papakaan ng Venezuela. But marami na silang flood control, pero nasa pawan sa dami ng tubig. So we have to relook, we have to re-examine some of the designs of our flood control. For example, this was not, the amount of water was not as bad as Ondoy. But the effect was greater than Ondoy. Mas malaki ang baha. Mas maraming ang baha na lugar kaysa sa panahon ng Ondoy. Mas marami tayong control ngayon kasi noon. Pero climate change, this is what the effects of climate change are. What we have seen is that one of the most important parts that the problema was the navigation gate that we went to na nasira. Because binanggang ng isang barko, sinira. What the fuck? That is why the water is still 80% underwater. Malabo the same, Venezuela also. So we have to really look into that sort of thing. Pumping stations natin, marami na. Nakaproblema lang, sana matulungan ng tao na kung kayo natatapon ng basura. Dahil yung basura yung What? Bro, what are you talking about, man? Pagka may ganito, meron na kaming standard operating procedure na sinusundan na lang natin. Of course, the main element here is we are monitoring kung ano ba talaga ang weather situation. And of course, yung flooding. Pero so far, yung problema yung hangin. Sa hangin. In this winter, they desperately need the local government. It's really the flooding that we're going to have to deal with. So, anong gagawin natin? Sir, yung AND siguro ang No, sir, as we speak, we're pushing forward additional rubber boats to proceed to the Solcom area, and already give instructions, sir, that we have to source some from Mindanao and the Visayas. J3 is working on it to Marshall already, sir, and if possible, we can even airdrop them. Alright, napanood niyo ba? Mga dahilan niya, nanggigigil din ba kayo katulad ko? Di ba? Sobrang tulog ng Pangulo natin. Sabi niya, mas malaki ang baha, mas marami ang baha ng kasagsagang Ondoy. Kasi nga, hindi marami ang flood control noon. Malimit lang. O sige, given na yan. Kasi nga, malimit. So, wala tayong magagawa dyan. Pero ngayon, pinagmayabang niya, mas marami tayong flood control ngayon. Pero ano nangyari? Mas maraming flood control. Pero mas maraming binaha na mga places, na mga area. Diba? Kung gaano ka ba naman BBM kasyong mag-isip, magsagot? Every time na may ulan, may bagyo, binabaha yung mga area at ang daming mga tinatamaan. Madaming mga apektado. First, baha ka rin na ang dinahilan mo, binangga ng barko. At yung mga tao kung
saan-saan nagtatapon ng basura. Di ba? Pero, remember, may pinagmayabang ka na tuli-tulinadang basura ang nakolekta mo. Ilang truck ba yun? Basta sabi mo, marami tayong nakolektang tulinadang truck ng basura. O ayun naman pala, maraming nakolekta. Pero, ano nangyari? Pag binaha, sobrang dami ng basura. Yung tubig, grabe. Huwag ka kasing magmayabang, sir. Kasi every time na nagmayabang ka, Sir BBM, dina-fact check ka ng kalikasan. Di niya ba yan na-realize? Tsaka yung alipuris mo dyan sa likod mo, yan si Dalos, patango-tango, pareho kayo. Tuliro din. Tuliro yung utak, pareho kayong dalawa. Patango-tango lang. Agree? Agree ka? Diyos ko. Kinakonsente niyo? Kaya talaga mga alipuris ni BBM. Wala talaga kayo. Then, ayun, sa kasagsagan ng inting, bagyong inting, anong sinabi mo? Kasi maraming binaha na naman that time. Sabi mo, dahil malakas ang hangin, climate change, di natin alam. Oo, tama ka, di natin alam, sir. Yung bagyo, kung kailan darating. Pero, may ginawa ka ba? Diba? Wala kang ginawa. Tapos ngayon, Bagyong Christine, nagtatawag ka ng conference. Pero, ikaw din yung nagtanong anong gagawin. Diba kung ikaw nagtatawag ng conference sa mga alipuris mo, alam mo na yun kung anong dapat gawin. Mga solusyon. Diba? Tapos, sinabi niyo pa na yung mga rubber boat ba yun? Doon kayo sa Visayas, kasali ang Mindanao? Oh, doon kayo sa Mindanao. Tapos, pagdating dito, wala na. Wala nang bagyo, nakalabas na. Yung mga tao, nalunod na. Yung bitlog at saka yung ugan na. Bago dumating yung galing sa Mindanao na mga hiniling nyo na rubber boat ba yun? Di ba? Tapos, alam nyo, saka kayo mag-conference, pag andyan na talaga ang bagyo, tignan nyo, during conference nyo, marami nang binaha na mga area. Diba? Nakakatawa kayo. During conference, may mga binabaha na. So, anong sinasabi niyo? Kasi may mga lubog na sa baha. Di na makalusot ang mga rescuer. Kasi malakas na ang current ng tubig. Siyempre, na talaga yan sila magtulog. Kasi, ano nga naman, buwis na tayo, buhay nila doon. Diba? Kaya dapat sana, alam niyo sir, dapat sana, bago ang, kasi, sorry sir ha, kita sir BBM, kumpara kita kay PRD, during PRD, 2 to 3 days bago mag-landfall ang bagyo, nagpatawag na yan siya sa mga alipuris niya ng meeting, ng conference. Kung sino-sino pa yung inano niya para lang sa mga makatulong doon kung sakasakaling may apektado. Tapos, yung mga alam nila na
lagi yang to the rescue si PRRD agad-agad. Ahead of time. Pero ikaw, sir, nagpatawag ka nga ng conference pero wala na. Binagyo na yung Bicol. Lubog na sa baha yung ibang mga lugar. Inanod na yung bahay. Diba? Ay, nakakatawa ka, Sir BBM, sa totoo lang. Mga alipuris mo. Yan kasi, kung ang budget sa flood control ginamit niyo sa tama, hindi sana magkaganito. Siguro kung mayroon man, light lang. Hindi yung pati bahay, buong bahay, wash out. Diba? Kaso, yung mga alituris mo, mga buhaya, buti sana sila ang sumuong doon sa malakas na current ng tubig para ma-rescue yung mga tao doon. Diba? O Martin Romuald Rizaldico, hinahanap kayo ng mga taga Bicol. Area niya yan. Kaya sana, kumawa ka naman, Sir BBM, ng advance. Kumbaga, advance ka mag-isip ba kung anong dapat mong gawin. Every time na lang may sakuna, may bagyo, ganito ang mangyayari. Lahat babaha. Tapos, i-wash out talaga pati bahay, lagpas bubong. Kaya sir, umayos naman kayo dyan. 1.4 billion a day. Kasi ba naman, hindi mo maano-ano yung mga alipuris mo dyan? Hindi mo kaya silang dalhin. Kumbaga, pastiguhin. Kasi kung ano din yung leader, ganun din sila. Kung anong nakita ng leader, ganun din sila. Tingnan mo, maraming mga nasira. Kasi, hindi nyo gina-repair yung mga tulay. Hindi. Sira. May budget, hindi ginamit sa tama. Wala talaga. Wala. Pilipinas, lugmok. Kung hindi kaya, Sir BBM, step down ka na. I'm sure kaya yan ni Sara Duterte. Diba? Kaya, huwag mo nang ipagpilit yung sarili mo dyan sa posisyon na yan na hindi mo kaya. Kitang-kita, sir. Kitang-kita na di mo kaya. Kaya, step down ka na lang kaysa naman mapahiya mo pa yung sarili mo at pamilya mo. Diba? Kana lang. Alright. Yan lang po mga kababayan. At maraming salamat sa inyong panonood sa video kong ito. And please, pakisupport sa channel ko. Paki-like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa bago kong video. Alright, share. Bye-bye!